Hey guys, panibagong update na naman para sa ating Openvpn. Okay, so may bago akong gawa, dalawang config ito. So para sa TNT, no load, and SANTU promo. Okay, so stay tuned lang guys and watch this video. Okay, so kung hindi pa kayo nakasubscribe dito sa channel ko, please hit subscribe button and notification bell para makatanggap kayo ng mga bagong updates, okay, mula sa ating tutorial. Okay, so ayun lang guys, so simulan na natin. So ngayon guys, ang gamit ko ngayon is SAN tsaka TNT na SIM. Okay, kung wala pa kayong Openvpn guys, mada-download nyo ito sa Play Store. Okay, so try natin muna mag-connect para pakita ko sa inyo. Okay, so ayan, punta tayo sa Play Store. Okay, okay, so connect muna natin. Okay guys, connect muna natin. Then punta tayo ng Play Store. Okay guys, sa mga wala pang Openvpn, download nyo na yung ating Openvpn sa Play Store. Okay, so ayan, search nyo lang Openvpn, then ito siya, yan yung lalabas. Okay, ito yung Openvpn natin. Then ako na download ko na, so kayo download nyo na kung wala pa sa inyo. Now yung config guys na ibibigay ko sa inyo is mamaya ilalagay ko sa description ng video na to. Okay, so panoorin nyo to. Okay, panoorin nyo yung full video guys, kasi yung ginawa kong config meron siyang username tsaka password. Okay, so mamaya ipa-flash ko dito sa video na to, so panoorin nyo mabuti. Okay, so ilalagay ko siya mamaya. Okay, so ito guys, try, open natin. So ayun guys, try na natin mag-connect. So try natin yung ito yung SANTU promo muna. Okay, valid siya for 7 days. Okay, so ayan, hintayin lang natin guys. Medyo matagal siya mag-connect. Ulitin natin guys, refresh muna natin yung data natin. Okay, so try natin ulit. So eto guys, naka-SAN ako, naka TU50. So TU50 ang gamit ko ngayon. Okay, so ayun guys, so medyo matagal lang siya mag-connect, pero ayun, connected siya. So depende rin kasi sa area ninyo kung malakas yung signal, kasi dito medyo mahina yung signal dito sa amin banda. Okay, so ayan guys, connected tayo. Then try natin sa YouTube. So ayan, try natin sa YouTube. Ayan, okay siya. Try natin kung malakas. You need a logo. Why not make it today? With Taylor Brands, you can create a professional logo within minutes. Ayan guys, working siya. So, malakas yung server na to kasi Singapore to. Okay, so ayan. So, ayan yung okay naman siya guys. Malakas naman siya. So ito yung sa SAN. Okay, SANTU promo ito guys ha. So tandaan nyo, SANTU promo tong config na to. Okay, ngayon ito try naman natin yung ito yung TNT no load. Okay, pero bago yun, nakasan kasi yung data ko, lipat ko muna siya. Okay, lipat ko lang siya para at least makita nyo. Okay, lipat natin ng network. So ayan, so ito pala yung SIM ko na to, kaya smart siya kasi nag-upgrade ako ng SIM. So in-upgrade ko yung SIM ko. So
So ayan guys. Antayin lang natin. Okay, so ayan. So ngayon try natin mag-connect guys sa Openvpn. No load, ito siya. Okay, try natin. So ayan. Okay. So ayan guys, connected tayo. So pag nagkakaroon ng problem guys na minsan hindi kayo makakonect, refresh nyo lang yung data or airplane mode nyo kasi nakadepende rin kasi siya sa area ninyo. So ngayon try natin mag YouTube guys kung okay ba siya. Okay, so try natin okay, so ayan, try natin guys. TNT yung gamit ko na ito. So ayun guys, gumana siya, wala akong load. Okay, so working siya. तो वीडियो को पूरा देखिए। और गाइस वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको गेम्स ऑफ के बारे में बताना चाहता हूँ। गेम्स ऑफ एक बहुत ही पॉपुलर साइट है जहाँ पे आसान गेम आप ज्वाइन कर सकते हो और अनलिमिटेड बार गेम खेल के अनलिमिटेड पैसे कमा सकते हो। Ayun lang for today guys. So ayan, ito yung panibagong config natin. So mag-iwan ako ng link dyan guys sa baba sa description mamaya, then download nyo na lang, then ilalagay ko rin dito yung password tsaka yung username. Okay, so guys, kung may natutunan kayo ngayong araw, and kung nakatulong ito sa inyo yung video na to guys, please hit the subscribe button and the notification bell para makatanggap kayo ng mga bagong updates, okay, mula sa akin. So guys, yun lang naman. Thank you and God bless. Okay.